nasa Montalban na tayo. Guys, welcome back to our channel. Yan, ang naging problema nga is yung map sensor. Ito. So, nandito tayo ngayon sa Piñan, Laguna. Okay guys, nandito tayo sa Tanawan Highlands. Dito sa may subdivision village. Ito, ang naging problema nga is no crank, no start. Nakita nating problema is itong battery terminal nya corroded. Yan, nilinisan natin din ito. Higpitan lang din natin to, then yun, nag-start siya. Kasi bago natin full ECU scanning, check din muna yung battery terminals if okay. Then pag na-check natin kung mag-work at nag-start, di okay, walang problema sa ibang system kundi lang sa battery terminal connection lang. Then install natin. Lumabas nga is yung sa dito sa main relay nya, kasi once na dito is kakaroon ng interruption ng kuryente, dito magti-trigger yung sa signal papunta dun sa computer box, then mi-scan natin, then lalabas itong fault code na ito. Ipapakita ko sa inyo yung fault code na lumabas na nag-appear or naging problema. Then ito, medyo malog ng terminal niya, kaya dapat ito maganda yung clamp nya. Yan. Yan, i-road test natin. Pero i-start muna natin. Pre-pa-start nya. Yan, nandito tayo sa malapit na sa Tagaytay. Yan. Sabi nag-start. Working na siya. Kasi before hindi siya nag-start. Yan. Kailangan yun. Yun nga. Yun, nag-message sir sa atin kagabi, mga mag-alas 12 na ng gabi yun. Hindi nga daw mag-start. Ngayon, yun nga, nakita natin corroded yung terminal ng battery. Dilihan natin, then nilinisan, nilagyan ng grasa para maganda ulit yung contact niya. Ngayon wala na siyang, hindi na siya nagloloko, nag-start na. It means okay yung terminal. Yan, working na lahat, working. Dati kasi pina-repair nila yung alternator nito, pero nakita natin sa sa battery tester, charging naman, then good yung battery, nag-charge. Yun nga lang naging problema, connection nung terminal. So far okay naman, wala nung scan natin, wala naman nag-appear. Okay na yung andar nya. Yan. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Please click the notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Salamat sa pagtangkilik sa ating mga kaalaman na ipinapalaganap natin sa travel mechanic. At yun lamang.